Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Yen, tambalanista since 2018. Sana mapili ninyo ang sulat ko at mabasa sa mahiwagang Bornay. Third year high school ako nang manligaw sa akin si Ali. Hindi ko siya type pero sinagot ko para makalaya sa bahay namin. Nararamdaman ko kasi na may masamang balak sa akin ang stepfather ko. Nagsama kami ni Ali at sa tulong niya, I finished college. Tahimik si Ali. Pero yung pagkatahimik niya, nakakairita. Kahit isinusuot na ng mga pinsan niya yung mga damit ko, wala siyang pakialam. Kahit kinuha na ng asawa ng kapatid niya yung ipon namin, hindi siya kumibo para wag na daw lumaki ang issue. Kahit galit na galit ako, NR siya. Sa loob ng 5 taong pagsasama namin, hindi ako nabuntis. Ginawa ko ng lahat para magka-baby pero walang nangyari. I became bored kaya naisip ko na mag-apply ng trabaho sa mall at natanggap naman ako. Doon ko nakilala si Mike. Total opposite ni Ali. Madaming kwento sa buhay, tapos makulit. Napapatawa niya ako hanggang maluha. We became close pero hindi ko sinabi sa kanya na may ka-live-in ako. Sabi ko nakatira ako sa tiyahin ko at si Ali na sumusundo sa akin ay pinsan ko. Mike courted me at sinagot ko siya. It did not take long for me to realize na masaya ako kay Mike. I decided to come clean at ipinagtapat ko sa kanya ang tungkol sa amin ni Ali. I was expecting na magagalit siya. Instead, he looked at me with so much compassion and forgiveness. Paano yung look of compassion and forgiveness, partner? Gawin mo nga. Compassion? And forgiveness. Ano ba spelling ng compassion? Yung forgiveness na lang. Gusto ko makita ano yung... Spelling ano yung, mahirap na. Express ko pa ba? ano yung look of compassion and forgiveness? Gawin mo nga. May ganun pala yun, Oo, no? parang he looked at me with compassion and forgiveness. Hindi mo pwedeng tinitigan niya lang ako. Oo, diba? Huwag natin pahirapan mga sarili natin. Try natin, partner. Try natin. With compassion and forgiveness. Okay? Side by side mo kami, boy P. Yan, two-cam. Yan. Okay. Okay, lights, camera, direct says, look at your partner with compassion and forgiveness. Close up, direct. Hindi ko na kaya. Action! Paano yung sa'yo? Parang galit yung sa'yo. Ako. Okay. Ano yung akin? Parang ano eh. Natatae. Parang may gustong ilabas na hindi mailabas. Huwag na nga tayo, partner. Kaya tayo naging DJ. Hindi tayo naging artista. Di tayo artista. Kasi alam mo yung sabihin na direct, Nicole, look ng compassion and forgiveness. Sige po, paano direct. ulit? Diba? Diba hindi? Sabi ni Bobby, parang may humihilab daw sa'yo. Diba hindi? Paano kasi yung look of compassion? Parang, ganun ba? Hindi ko magawa. Parang comedy pa rin. Hindi ko magawa, nakakainis. O kaya tayo naging DJ. Ngayon talaga, malinaw na talaga ang lahat. Ayan. Correct. So yun na nga. Instead, he looked at me with so much compassion and forgiveness. Ayusin mo muna yung sa inyo ni Ali. Saka tayo mag-usap. Marahang sabi niya, sabay hinga ng malalim. Ay, yung hinga ng malalim, kaya ko yan. Yan. Ay, galit. Galit yung akin. Pero pwede. Convincing. Diba? Okay. Ang hirap ng look of compassion and forgiveness. Nakakaloka yun. Anyways, hinalikan niya ako sa noo at niyakap ng mahigpit. Mahal na mahal kita. Tandaan mo yan. Sabi niya sa akin.
Naiyak ako at nung gabing yon, nagdesisyon ako na tapusin ang lahat sa amin ni Ali. Mala-telenovela ang sumunod na eksena. Umiyak si Ali at nagmakaawa na wag ko siyang iwan. He was slumped on the floor at hinawakan ko siya sa braso para itayo pero itinulak niya ako. Ay, direct, magandang acting Parang to. alam ko na susunod Ay, hindi no. Ay, Ano naisip mo? Grabe siya. Ano isip mo? Ano to? Drama? drama ba? Ito naman yung mga Okay. naiisip mo. Naiisip ko din. Yung Kakapanood paghila ko lang eh. kasi kanina. Sabi ko na nga ba eh. He was slumped on the floor at hinawakan ko siya sa braso para itayo. Pero itinulak niya ako. Nasagi ko yung vase at nabasag. Pumasok ang kuya ni Ali at tinanong kung ano ang nangyari. Sinabi ni Ali na nakikipaghiwalay na ako sa kanya. Lumapit sa akin ang kuya niya at sinampal ako ng pagkalakas-lakas. Based on his facial expression, alam ko na marami siyang sinabing masasakit pero wala na ako narinig. Nabingi ako sa lakas ng sampal niya. Sa huling pagkakataon, I was hoping na ipagtanggol naman ako ni Ali. Pero hindi nangyari. Sa halip, tumayo siya at iniwan ako. I have never cried so hard. Kinuha ko ang lahat ng gamit ko na kaya kong bitbitin at tumakbo palabas. That was around midnight. Dahil wala akong mapuntahan, naupo ako sa park at doon patuloy na bumuhos ang mga luha ko. I called Mike and told him what happened. I was still crying so hard when somebody embraced me from behind. Okay na. Tama na. Tapos na. Simula ngayon, ako na ang bahala sa'yo. Tama na yung kaiiyak mo. Napakaiyakin mo naman. Tara na, uwi na tayo. Sa gitna ng sakit na pinagdadaanan ko, hearing Mike's voice has never been so reassuring. Nagkausap kami ni Ali eventually at nakapagpatawaran. Ang sarap sa pakiramdam na we had proper closure. Mike and I are now married at isinilang ko ang second baby namin last December. I have never been so contented in my life. Ang dami ko natutunan sa pinagdaanan ko. Una, bago makipagrelasyon sa bago, tapusin mo muna yung luma. Huwag mamangka sa dalawang ilog. Mas importante to know what is good for you. Kapag hindi ka na masaya sa isang sitwasyon, kahit mahirap, have the courage to get out of it. Hindi ka naman puno na itinanim para hindi makagalaw. You only live once kaya wag mong sayangin sa pagiging malungkot at miserable. Piliin mo lagi na maging masaya. Deserve mo yon. Thanks Nicole and Chris sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Yen. Yesterday. Yan. Mali pala. Ano? Mali pala. Mali yung ano eh. Mali yung lyrics. Mali yung kanta. Anyways, partner. Thank you, Yen. Ang ganda. Ang ganda ng kwento ni Yen kasi ang daming matututunan, 'di ba? Ang ganda kasi sinabi mo na kagad yung natutunan mo bago pa kita i-judge na eto naman kasi si Yen naglandi agad meron pa namang karelasyon. Oo. Sino ba namang hindi magagalit, 'di ba? Alam mo 'yon, of course magagalit. Yung taong iniwan, yung taong current, kapag nalaman mo na yung karelasyon mo merong kinakareer na iba, it's really hurtful. So kumbaga, for Ali,
natural lang yung naging reaksyon niya na naging malungkot, tapos tapos ugali niya pa yung hindi nagsasalita, 'di ba? Tapos umalis. Ang hindi natural doon is yung hindi ka pa rin niya pinagtanggol kahit sinampal ka na. That's violence yun at hindi dapat i-allow yun. And yung hindi ka niya ipinagtanggol, talagang it's really yun na talaga yung namamayagpag na kulay pulang flag. It's really a red flag na okay. So, kahit na pala sa ganitong sitwasyon na napakahirap, na supposedly ipagtatanggol niya ako, hindi niya ako pinagtanggol. So, talagang tama na. And it's good. And it's good that you saw those signs. Kasi minsan may mga ibang mga tao na nakikita na nila yung mga mali. Hindi pa nila ina-accept. Or in denial pa rin. In denial sila. Iniisip nila na normal lang yun. At hindi normal yung ganyan Hindi normal yung may nananakit sa'yo. Hindi normal na hindi ka pinagtatanggol. Yung ang sakit-sakit na sa puso mo sa lahat ng mga bagay-bagay. Tapos hindi man lang siya makapag-react, diba? Parang may something dun Correct ka. Ano ba yun? May tinitira ba yun sa Alice? Charot. Ang tawag doon, hindi mayaman yung lalaki, kaya ganon. Bakit mayaman? May sariling mundo. Ay, iba din. Tama, partner. May sarili siyang mundo. Isipin mo. Totoo yun, may sarili siyang mundo kasi hindi ka kasali sa mundo niya Tama. Kasi sa mundo niya, ay basta ako. Wala akong issue. Or ayoko magkaroon ng issue. Kung issue mo yan. Oo, diba? Bala ka dyan. Sa mundo ko, diba? Oo. Gusto ko, walang issue. Gusto ko lahat chill lang. Correct. Hindi naman pwede yun sa isang relationship. When, diba? When you commit to somebody, may kasama na talagang committed ka din sa world niya. Yung world niyo dapat maging isa. Tama. Diba? Correct. Agree ako doon, no? Sa napakaraming pagkakataon sa buhay natin, may mga signs na ibinibigay and minsan kailangan maging alerto ka doon. Do not ignore the signs. Correct. Gaya niya, di ba? Tama naman, buti naman napunan niya. Di ba? Pero doon sa mga kaibigan nating nakikinig, kung alam mo, nakikita mo na ang daming senyales na hindi hindi ko dapat ituloy itong bagay na to. Not only in terms of relationship. Di ba, kunyari, pag nag-a-apply ka ng trabaho, may mga signs tayo na dapat nating hindi ituloy Mga ganun. So again, do not ignore the signs. Maging guidance mo yan kung magdi-decide ka sa isang bagay. At ito malinaw. Sa nangyari kay Yen, napakalinaw ng mga signs na nakita niya. Correct. Walang pakialam yung asawa niya, ay yung ka-live-in niya sa kanya, sa emosyon niya, sa nararamdaman niya, sa iniisip niya. And of course, kung anong pinagdadaanan nilang dalawa, correct, wala silang pakialam. Iniisip niya lang kung sarili ano niya, yung para sa kanya, kung saan siya safe. Correct. At hindi maganda yun sa isang relasyon. Correct. Hindi ka kasali. Alam mo yun. Those are parang Red clear flags. signs Oo. na hindi magandang relasyon itong meron ako ngayon. Sabi nga ni Yen, 'di ba, partner, na you deserve to be happy. Ano sabi niya? Huwag mong sayangin sa pagiging malungkot at miserable. Piliin mong maging masaya. 'Di ba? Kasi pwede mo maging choice yun. Ang iksi lang po ng buhay. 'Di ba? So, yun yung isa talagang very, very clear na mensahe na mahiwagang Bornay. Kapag ka meron ng clear signs of red flags, ano ba ibig sabihin ng red flag? Ano na to? Caution, warning. Tama. Something is wrong. Alis na agad. Ganyan. Huwag mong Habang kaya pa. Correct. Huwag mong wag mong kaya siguro din hindi pa rin kayo binigyan ng anak, 'di ba? Alam mo 'yon? Talagang definitely there's a reason for everything. Isipin mo 5 years, you've been doing your best. Lahat na ng tuwad, tuwad agad. tumbling, split, kandiret. Lahat ng bukaka, lahat ng split. Lahat na, 'di ba, lahat ginawa ng pero indayog. 'di ba? Lahat na, partner. 'Di ba? Ginawa pero hindi na buo kasi nga I guess because they're not meant to be. Yes. Hindi pwede tapos kasi alam mo 'yon, and God knows best. Tama. So 'yon. So please, if you are in a relationship na mas nakaka-stress kesa masaya, alam mo na yung kailangan mong gawin. Diba? Yun nga yung pinag-uusapan natin noong mga nakaraang araw pa na talagang mas may magandang plano si Lord para sa'yo. Diba? At tingnan mo naman, dumating si Mike. Yes, nung sinunod mo yung red flags na sinasabi namin kanina pa at nag-decide kang umalis sa relasyong punong-puno ng toxins. Diba? Hindi ba't
nung binigay sa'yo ni Lord to, ay oo nga, no, mas maganda pala yung plano niya sa akin. Tama. Magkakaroon pala ako ng mas masayang relasyon kumpara do sa ex ko na kung Correct. pagpipilitin kong ayusin, I-push. malabo na. Correct, diba? So, yun eh. Si Lord may plano para sa ating mas maganda and dapat ma-surprise, ma-excite ka doon. sa mas maganda niyang plano. And of course, yung isa pa rin natutunan niya, Yen, is that huwag talaga mamangka sa dalawang ilog. Sa madaling salita, huwag kang dupang. Ang dupang mo naman, ikaw lang, sa'yo lang, dala-dalawa. Huwag ganun. May mga ibang nangangailangan. Totoo yun. May mga ibang Diba? jowa-jowa na rin. Meron. Hindi alam kung saan nahagilapin pero Correct. nasa iyo pala kasi Tama. dinadalawa mo. Huwag din ganun. Oh. Huwag din ganun kasi bad yun. Okay? Salamat Yen ha. Thank you for sharing your story and I really hope we got that message across to get out of toxic relationships. 'Di ba? Surround yourself with people who will bring out the best in you. Yes. Hindi yung mga tao na who will bring out the worst in you. 'Di ba? Yun yung mga taong toxic. Tanggalin Totoo. na yung mga toxic na yun sa buhay natin. Mga taong, yan, mga karelasyon na toxic, mga taong nangutang hindi nagbayad, toxic din yan. Diba? Yung mga masakit Correct sa ka. ulo, kahit ilang beses mo nang pinagsabihan, hindi sumusunod. Mga toxic yan. Yan yung mga toxic na tao na nilelet go na dapat natin sa buhay natin. Hindi natin masyadong bibigyan ng pansin. Ang mas bibigyan natin ng pansin, partner, ay yung pamimigay ng papremyo. Yan, na kanina diba? pa inaabangan ng marami Correct. nating mga kabisyo. Isipin mo, sa oras ng tambalan na 1,000 Wow! ang pwede mong mapanalunan. Grabe naman yung 1,000. Ang dami ko na naiisip na mabiling pagkain dyan, partner. Ang dami na mga online shopping sa halagang 1,000 pesos. Sa 1,000 pesos, may ilang damit ka na nakatulad nito, partner. O, diba? Diba may isang damit ka na and makaka-order ka pa ng isa pang damit mula sa Twinning Collection. So, yung 1,000 pesos mo, naku talaga namang malayo ang mararating. At Correct. pinapamigay namin yan ngayong araw na ito dahil sa aming promo na FanScan! Tutok, scan, hanep sa premyuhan. Tutok, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for super fans. Kanina na-flash namin mga kabisyo yung QR code ng Love Radio Manila at marami nang nag-scan. Corrected by and This time, i-announce na po namin. So again, Yen, thank you for sharing your story with us. Salamat ng bonggang-bongga. I-announce na po namin yung winner ng 1,000 pesos. Please keep your line open. Siya ay mula sa Daang Bakal. saan yung Daang Bakal? Daang Bakal, Makati, di ba? Bangkal yun. Bangkal ba yun? Bangkal. Ayan, Daang Pero Bakal, yan. Malay natin, may Daang Bakal pala Oo, dyan. galing ng Daang Bakal. Ang question kasi, partner, is kailan nag-celebrate ng anniversary ang Love Radio Manila? Ay, parang nito lang yun. Kaya nga, Hirap naman yung tanong. kaya nga may mga pa-balloons kaming Oo. di ba, na kayong nakikita ngayon Hanggang eh. ngayon may mga palobo tayo, di ba? Kasi Oo. ang answer is Feb Yan. 14, di ba? Of course, we just celebrated last Monday. And ang nanalo, siya po ay entry sender number 90. Mm. Ang nanalo ay si Niña Therese Mansan. Ayan, mula sa Daang Bakal. Niña Therese Mansan ng Daang Bakal. Congratulations! Nanalo ka ng 1,000 pesos! Manzano pala yun, partner. Manzano. Yun. Oy, Manzano. Bakit Mansan parehas natin nabasa? Nangyari doon? Hindi, Manzano. inusog ko yung, Oo. yung column. Okay, yung column. Okay, Oo. Manzano. Yan. So, Niña Therese R. Manzano, congratulations! Ikaw ang nanalo ng 1,000 pesos! So, wait ka lang ha. Isisend namin sa'yo yung 1,000 pesos na yan. Napakaswerte mo. Correct. Kukontakin ka ng aming PA na si Carl. So, wait ka lang, Ninya. Ayan, huwag kayong mag-alala sa mga susunod na programs. Tutok ka lang, malay mo, di ba? Ikaw na yung susunod na manalo ng 500 or 1,000 pesos. Kaya abang-abang lang. And again, this promo is being done here in Manila. Pero kung ikaw ay nakikinig sa probinsya, meron din po kayong sariling fan scan.
Yes. Diba? Ganun po kami ka-high-tech. Bawat Love Radio may sariling QR code. O, Yan diba? now. Bongga. Bongacious. Salamat again sa lahat ng mga patuloy na nagsisend ng kanilang mga entries. Tuloy-tuloy lang po ang papromo na ito all year long. At kung again, ikaw naman Kabisyo gusto mong mag-send ng kwento katulad nitong yung kakasend lamang ni Yen na very inspirational and maraming lessons, pwede mo kami i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!